Yan guys, pagdating nyo dito, hanapin nyo lang itong dalawa, si Papi. Paano, Paps? Wesley po. Walang biro to, patawa-tawa lang pero seryoso. Yan, hanapin nyo lang to. Paps, pangalan mo, Paps? Dear po. Yun, hanapin nyo lang yan dito, dalawa. Coco Blast! Warning, this vlog is entertainment purpose only. Not political, not religious, nothing. Kung seryoso ka, hindi pwede sa'yo ito. Hi guys! Good morning, good afternoon, good PM. Kung ano oras mo pinapanood ang aking vlog, thank you so much! At ngayong araw na to guys, sasamahan ko ang aking kapatid. Magpapakabit kasi siya ng diffuser ng Wigo. Sa napakaraming Wigo ngayon dito sa Pilipinas, isa ito sa gagawa natin ng vlog, ang pagkabit ng diffuser, no? Kasi maganda rin siya pamdagdag PORMA rin siya sa Wigo natin, no? So ngayong araw na to, may pupuntahan tayo na lugar kung saan pupunta tayo ng Bulacan. Meron naman na order nito guys sa Shopee. Kaso nga lang, hi. May na-order naman ito sa Shopee, kaso nga lang, medyo hindi namin kabisado kasi kung paano ikabit, no? So, may nakita kaming shop. Tara, puntahan natin ngayon yun. Let's go! Hi guys, nandito tayo ngayon sa Santa Rita, di ba? Santa Maria. Santa Maria, Bulacan. At ito, nandito kami sa store ng CARTWONETWORK. Yan, dito sa Santa Maria, Bulacan. At nagpa-install na kami ng tawag dito. Yan, diffuser. At alam ko meron na ito sa Shopee at pwede kayong mag-order, pero ang ginawa namin, pinuntahan namin yung shop dito kasi mas okay yung sila na rin magkakabit. Free installation na rin siya. Kaya yung kasama namin, yan si Papi. Ay, tisoy! Ay, Pinoy! Sinabi ko na nga ba, ikaw yun. Kapatid yan. Yan, may kinakabit na sa harap yung yung diffuser. Ganda poge kasi yan. Hindi talaga nawawala ng pati yung mga tao, no? Ang sakit mo sa mata. Graduate na ako pati sa motor. Parang lagi kang may kailangan. Ano kotse mo? Nananapan. Naalala ko ito. Yung una niyan, Kung leather. siguro yun, nakahil na yun, di ba? Okay yun. Ganun talaga, Hindi na sasakyan, siguro yun. Kompleto gold balls na. mapogi. Bagong kulay ba ito naman? Yan yung itsura niya. Ayan. Marami silang dito guys, mga pang diffuser. Yan, may parang sa tambucho ata itong muffler tail type. Yung kalawa na kotse mo, Wigo. Yung Wigo din na kotse. Ayan, expander, accent. Oo ba, meron din Meron dito mga pang Fortuner. Ito pang Fortuner. Ayan, marami pang stock dyan sa loob. Maraming sticker ngayon sir. May papagawa sa boss. Tignan mo, may mukha talaga, may mukha na siya. Nag-iipin. Nag-iipin siya. So yan, ito yung sa likod niya. Yan. Ayan, kung nakikita niyo. Montage. Nakarating na kami sa bahay, no? Medyo mababa ang biyahe namin. Pilan pa kami na uwi. At yan, kakain na kami. Pagod! Pagod! Layo!
Malayo-layo. Mabasa yan mamaya sa musika. So- Mga angkas lang kami. Ako ba yung napagod? So yun, sa mga gusto magpakabit doon is pwede naman kayo mag-order pero mas okay doon kasi sila na magkakabit. Napakadali lang din ikabit pero hindi namin kasi kabisado kaya doon na namin pinakabit kasi free installation na rin siya. Shoutout nga pala kila At yan ang ating vlog for today guys. Thank you so much sa panonood ng aking vlog. Nasa link po ang ating FB page ng binilan namin ng diffuser pang Wigo. Kung may katanungan pa kayo, huwag kayong mayang mag-comment. Please share po ng ating video para malaman din ng ibang mga naka-Wigo at gusto magpakabit ng diffuser kasi dagdag pogi rin siya. So thank you so much sa panonood at dito na magtatapos ang aking vlog. Huwag kalimutan mag-subscribe at more vlogs to come. Bye bye guys. See you to my next vlog.